Okay, hello, I'm back. Yan, kinalat ko na yung mga makeup ko dito at ang aking makeup challenge for today is gonna be a mirrorless night out makeup challenge. Okay guys, magsa-start na akong mag-makeup. Ito ang aking powder. Yan, may mirror siya pero hindi ako titingin. Hindi ako mandadaya for you guys. Ay, bakit ako tumitingin? Napapatingin ako. Pantay na ba? Pantay na ba? Tapos, sige, magsa-start na lang muna ako sa eyes. Kuha ako ng brush, yung unicorn brush ko. Tapos, ayan, puro brown lang naman yung tones na meron ako dito. So, yung totoo, hindi talaga natin alam kung nasan yung mga parte ng mukha natin. Where's your eyes? Ang OA ko. Ang hirap pala mag-makeup nang walang salamin. Okay, tapos, sige, magba-blush on na lang ko. Ay, may salamin! Oh! Magpe-fail ako. Hala! Seryoso? Hindi, gusto niyo naman to eh. Oh my gosh. Yan. Okay. Next. Ito na yung mahirap, gagawa ka ng kakambal. Ano nangyayari? Perfect. Check, ganun yun. May pilantik dapat sa dulo. Okay, tapos, sa ilalim ng mata. Diba? Ayoko na nga sa ilalim ng mata kasi makalat. Gusto niyo ba lagay ako sa ilalim ng mata? Sige na nga, gusto nila yun. Oh, yung dami. Okay, napadami. Pero ito. Okay, ganito talaga ako lumabas ng bahay namin. Uy. Lipstick na lang naman ako eh. Pretty ko na oh. Ano lipstick ko? Ito to. Purple. Para ano? Sexy lips. No. Okay. Perfect. Wala na yung pouty lips ko. Okay. Kompleto na yung aking night out. Pwede na ako lumabas ng ganito. Pa-party ako sa Revel. Siyempre dapat ano, pa-sexy yung wala man lang ako nose line. Pwede bang humabol? Concern ko talaga yung nose line. Just use your, I don't wanna say the middle finger. Ah, bad! Ang bad! Ang bad. And then you swipe it over there. And on the other side. Oh, kala mo may tatakbo yung aeroplano dito sa runway, di ba? Ay. Uy, in fairness sa akin mag-eyeliner. At saka yung nose line, plakado. Kala ko sasali ako ng Miss Q&A. Ay, alam ko na kung sinong kamukha ko. Yung wicked stepmother ni Cinderella. Diba? Nung bagets.